Mainit ho itong ating pag-uusapan mga kababayan. ay kaugnay sa isyo ng illegal drugs na alam naman natin na talagang uh, uh, kapag hindi natin nilabanan itong illegal na droga at kapag hindi natin in-expose ito ay marami pang mga kabataan, mga saling uh, uh, lahi o susunod na henerasyon ay maaring uh, mabiktima ng illegal drugs mga kaibigan. At ang mga ating mga uh, kasama sa ating tatalakayin ay ang uh, mga tiwaling opisyal ng PNP, lalo na yung sa PIDIG. Dahil sila ho ang uh, dapat magbantay ng ating siguridad at magsugpo ng iligal na droga, pero sila pa po itong uh, mga protector at mismo mga drug lord, mga kababayan. Nakakalungkot sapagkat... Uh, Ika nga ay uh, kung sino pa yung mga otoridad ay sila pa itong uh, gumagawa ng masama. Mabuti na lamang at uh, napakahusay ng ating uh, uh, DILG Secretary Binhor kaya In-expose niya ang uh, mga pulis na sangkot sa illegal na droga. Kung uh, inyong matatandaan ay... Uh, Uh, nasa limang po ng mga pulis ang uh, kinasuhan ng NAPOLCOM sa pamamagitan ng kanilang uh, chairman na si uh, DILG Sekretary uh, Binhor Abalos, mga kababayan. At sabi ko nga, ay uh, 990 kilos na siya po ang nahuli dyan sa Maynila sa pag-iingat ng pulis na nakakulong ngayon na si Rodolfo Mayo, mga kababayan. Nakuha ito sa kanyang uh, lending uh, company, ang 990 kilos ng shabu. Bukod pa po doon yung 42 kilos ng shabu na ipinuslit o ninakaw ng mga pulis na ito, na pulis ng taga Philippine Drug Enforcement uh, Group na pinangungunahan ni General uh, Domingo. No? at uh, mga tauhan na ating nabanggit. At pero mapapanood nyo mamaya yung video na yan, yung mga pulis na yan na sangkot sa illegal na droga. Kaya natin ito tinatalakay. Sapagkat mayroon ho tayong pulis na hinahangaan na uh, dating uh, PNP chief, na saglit lamang naging PNP chief, siya ay napalitan ng pag-upo ni President Bongbong Marcos. Pero makababayan itong mamang ito, ay nagtataglay ng kamay na bakal nagtataglay ito ng uh, matinding leadership na ito dapat ang chief ay uh, dapat tularan itong uh, lieutenant general uh, PNP na ito na napakatapang alam mo nasusubaybayan natin nung araw ang uh, karir nitong si uh, general uh, Vicente Danao na dati itong uh, Uh, Manila Police District Director, no? Sa dalawang libong kaso diyan sa Maynila, nung siya'y maupo, halos na sa dalawang daan na lamang ang natitira nung mga kasong hindi na aksyonan o hindi na isasampah. Lahat na resolba, mga kababayan. Napakahusay po nito si General Vicente Danao. At ito nga ngayon, uh, napunta naman siya ngayon sa Calabarzon. PNP Region 4A, mga kababayan. Dinisiplina niya ang mga tiwaling pulis sa Laguna, mga kababayan. Calabarzon, uh, Laguna, uh, Rizal, Batangas, Cavite, at uh, ano pa ba? Yung Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, no? Calabarzon, mga kababayan, at Quezon ay kanya pong uh, na disiplina yung mga pulis dyan. Talagang magaling itong si General Vicente Danao, mga kababayan. Kaya dapat ito'y tinutularan ng uh, mga pulis natin na uh, mga kurap, dapat sila ay uh, magbagong buhay na. Dahil itong si General Danao ay kanyang uh, binantaan at uh, pinangaralan ang mga pulis na tiwali sa hanay ng pambansang pulisya. Kaya nga wow, ang ating title dyan ay talagang breaking news. Wow, nakakabilib itong si General Lieutenant General Vicente Danau Jr. Uh, dahil sinabihan niya ang mga na PNP, kung ayaw niyo magbago, babaguhin ko ang buhay niyo or papalitan ko ang berdengyo. Di po ba? Napakagandang salita ni General Danau. Mamamangha kayo sa kanya bangamat hindi siya ngayon niya PNP chief. Pero sa kanyang salita kaugnay dito sa pagkakahuli ng ilang uh, napakaraming kilo ng shabu kamakalawa, ay nagsalita siya at nagbanta siya sa mga tiwaling uh, tauhan ng PNP, mga sangkot sa ilegal na droga kung uh, uh, private person man 'yan lalo na sa PNP ay kanyang uh, uh, binalaan ito na magbago na kayo. Kung ayaw nyo magbago, babaguhin ko ang buhay nyo or papalitan ko ang birthday nyo. Ibig sabihin po noon mga kababayan, wala pa po tayong nadinig na naging chief PNP na ganito ang pananalita. Hindi ho siya natatakot, hindi katulad ng ibang PNP general natatakot, no? nung panahon ni General Rodolfo, Rodolfo Asurin Jr. ay eh, yung mama, medyo, medyo hindi maganda ang naging leadership. Dahil itong uh, 990 kilos ng shabu, na plus yung 42 kilos na pinustit o ninakaw mismo doon sa araw ng raid na yon. Kaya pumapatak na may higit isang tonelada, uh, 1.32 uh, kilos o isang tunilada at 32 kilos ng shabu ang nakuha dyan sa lending company ni Rodolfo Mayo dyan sa Maynila, mga kababayan. Kailangan nyo share nyo po ito, mga kababayan, dahil isa man sa ating kamag-anak, kung kayo man ay nasa ibang bansa o saan man kayong uh, naroon, Itong ating tinatalakay, i-share nyo po ito dahil ito po'y uh, magkakaroon ng ika nga awareness ang ating makababayan magkakaroon ng uh, uh, pag-iisip ang mga tiwaling opisyal ng PNP dito sa ating tinata tinatalakay dahil sila ay ating uh, uh uhubara ng maskara at ipalalabas naman natin ang magandang sinasabi ni Lieutenant General uh, Vicente Danao Jr., mga kababayan. Matindi po itong general na ito. Talagang uh, wala siyang pakundangan na uh, bantaan ang mga tiwaling official ng PNP. Ito na po. Panonoodin po natin si General Vicente Danao at uh, kaugnay sa kanyang uh, pagbigay ng uh, payo o babala sa mga tiwaling opisyal ng PNP. Panuorin muna natin yung balita, kaugnay sa pagkakahuli ng uh, uh, kilo-kilong shabu. Panuorin po natin ito. Ha? ha? Oh, hindi pa uli ang lahat para magbagong buhay, ha? Okay ba? Ayun lang din. Kayo naman, oh. Ang daming trabaho na pwedeng gawin, eh. Ha? Kayo naman. Oh. So, mamaya, magmuni-muni kayo na maayos, sa, ha? ha? Oh, hindi pa huli ang lahat, ha? Nakuha nyo? Oh, lalo na sa'yo, ha? O, opo ka ng opo. Ha? Yes, unang-una, gusto nating uh, Salamat no. Yung ating mga operatiba from uh, the Police Drug Enforcement Group no na hindi po napapagod at hindi nagsasawa sa pag-operate against uh, any forms of illegal drugs no at ito ay patunay na kahit na po uh, meron po tayong pandemya, meron po tayong uh, kinakaharap na hindi pa po natapos na eleksyon no at saka mga pagrarali ng iba eh, ang atin pong uh, trabaho bilang isang pulis lalong-lalo na sa kampanya ng illegal na droga ay hindi po uh, humihinto. Yes, definitely uh, kung makikita ninyo uh, we are inspired by uh, the uh, campaign of our president who is a very very hard stance against illegal drugs ano? And I know that with the incoming uh, uh, yung ...kampanya ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos laban sa illegal na droga. Tama po yan na General uh, Vicente Danaw Junior Lieutenant General na po yan at sana maging four-star general ka na rin. Pagpatuloy natin. Administration of uh, President incoming President Bongbong Marcos, I know that he will uh, retain or maintain the same uh, passion in uh, eradicating all forms of illegal drugs in his administration. Sabi ko nga paulit-ulit, uh, lahat ng gumagawa nito, swerte nyo, kung kayong buhay. Katulad nito, hindi naman sila lumaban, so ito, buhay sila. Okay, pero Ang sinasabi dito ni General Vicente Nanao, maswerte kayo, inabutan kayong buhay at hindi naman lumaban. Ay eh, pwede naman palabasing uh, lumaban yan at eh, uh, matipok ng mga iyan, mga kababayan. Pero binigyan ng pagkakataon ni General Vicente danaw na mabuhay ang mga sangkot na yan sa illegal na droga. Kaya talagang matindi itong uh, uh, laban na ito ni General Danao laban sa illegal na droga, lalo na ang ating Pangulong Bongbong Marcos na nagbigay ng marching order sa ating Chief PNP kay General uh, uh, Acorda Jr. na paigtingin ang kampanya laban sa illegal na droga at iba pang uri na makrimilidad mga kababayan. Pagpatuloy natin. Definitely, uh, may kalalagyan kayo pagka nagtagpo tayo. Oh, yan mga kababayan, ano? Mayroong paglalagyan Mayroong paglalagyan ang mga sangkot sa illegal na droga kapag kayo ay nagpanagpo kayo ni General Vicente Danao, mga kababayan. So yan ang sinasabi natin dito na ang isang opisyal ng PNP dapat merong political will, may tapang uh, tapat sa tungkulin katulad nitong si General Danao. Tinalakay natin ito sapagkat Uh, gusto nating magkaroon ng awareness ang ating mga kababayan at ang mga PNP na nanonood sa ating ngayon na magbagong buhay na kayo dahil uh, hindi pa huli ang lahat. Tingnan mo, ha? ilang general ang kinasuhan, no? General uh, De Los Santos, Benjamin De Los Santos, General uh, Dominador uh, ano pilido na? Domingo, no? Nating direktor na Brigadier General Narciso Domingo, dating PDG Chief, mga colonel, napakalami pa niya, no? Sila, hindi na natin matandaan yung iba, no? Si uh, Colonel Ulunan, sino ba? Si uh, Colonel Gonzales, sino ba? Marami yan, eh. Eh, sana magbago na kayo. Itong mga pulis na ito na kinasuhan na ito na sa limang po ito. Saan ka nakakita, no? Yung mga tauhan at opisyal ng PIDIG, Philippine Drug Enforcement Group, ay siya pang mga protector at drug lord mismo nagpapakalat ng iligal na droga, mga kababayan. Kaya panahon na para uh, linisin ang kapulisan. At uh, para nang sa ni eh, ang ating mga kababayan, ay eh, hindi naman ma magumon o masira ang buhay dahil sa iligal na droga na yan na mismong mga tiwaling pulis pa mismo ang nagpapakalat. Ngayon, panuori naman natin ang uh, Uh, by the way, pakita muna natin yung video bago natin ipakita yung mga banta, yun, yung, uh, yung warning ni, General, ni Lieutenant General Vicente Danau sa mga pulis na opisyal na sangkot ng na illegal na droga. Pakita muna natin itong balita na kaugnay sa 990 kilos ng sabu na nakuha dyan sa lending company ni uh, Staff Sergeant uh, Rodolfo Mayo Jr., mga kababayan, siya mo? may git isang tunila ng Shabu po yan. Maraming buhay po ang wawasakin yan. Panoorin natin. Ang kuha ng CCTV ng mga pangyayari sa drug raid noong nakarang taon ang isa raw sa mga matibay na ebidensya na nagkaroon ng sabwatan para pagtakpan ang pagkakaaresto ng isang miyembro ng PNP Drug Enforcement Group o PDEG. Sa raid, nakuha ang 990 kilos ng shabu, at kasamang nadakip si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. 1.39 p.m. noong araw na yon, makikita si Mayo matapos maaresto sa drug raid sa labas ng lending company kung saan nakuha ang mahigit 6 na bilyong pisong halaga ng shabu noong October 8, 2022. Pero arestado at nakaposas man, labas masok daw sa establishmento si Mayo kasama ang ilang mga pulis. May ilang lalaki na makikitang nagkakarga ng malalaking bag sa mga sasakyan. Yun, Kalauna na ng hapon na yun. Kinulimbat. Okay, pagpatuloy lang natin. Magkakasunod na dumating ang hepe ng PIDEG Special Operations Unit ng Region 4A na si Police Colonel Julian Oronan, Ang mismong hepe ng PNP Drug Enforcement Group na si Police Brigadier General Narciso Domingo at Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzalez ng right, Quezon City Police Habang pasado alas 6 ng gabi naman, Dumating ang dating Deputy Chief for Operations, Police Lieutenant General Benjamin Santos. Kasama ang apat na opisyal sa mga idinawit ni DIIG Secretary Benjur Abalos sa sa Sabuatan. Bago naman mag alas 7.30 ng gabi, makikita sina Domingo, Olonan, Gonzales at ilang pang-pulis na nag-uusap sa labas ng establishmento. Hmm. Matapos ito, kinausap ni Olonan at isa pang opisyal si Mayo sa loob ng isang sasakyan. Oh, mo. Ilang minuto makalipas bago mag alas 8 ng gabi, makikita ang tinanggalan na ng posa si Mayo. Yun, tinanggalan ng posa sa mga kababayan. Ano? Ang bigat ano, huli mo na sa akto ha? Ah, na siya yung may-ari ng ah, ah, 1,032 1,000.32 kilos ng Shabu sa kanyang lending company pero pinakawalan pa ay talagang halatang uh, ah, pinuprotektahan itong mga opisyal na ito ng PNP ang kanilang tawa na si Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Dito natin nakita na talagang nabuisit na itong si Secretary Abalos kung kaya't uh, pinakasuhan niya ang limang po na mga opisyal ng uh, PNP Pidig, mga kababayan. Ipagpatuloy natin. Ang SUV kung saan nakasakay si Mayo. Wala na akong dapat ipaliwanag pa dahil ang mismong tape ay magpapakita kung ano talaga yung mga ginawa upang i-cover up. Sabi ni na Abalos, si Gonzales tinanong daw si Domingo kung bakit hindi kasama si Mayo sa ulat kaugnay ng nakumpiskang droga. Pero sabi daw ni Domingo, alam na daw ito ni PNP chief. Okay mga kapapayan, ano? nadinig naman natin yung balita na yan. So kaya natin tinalakay ang ating topic tungkol dyan at kaugnay sa pahayag ni General Vicente Danau na hinangaan natin sapagkat yung mga pulis na mga tiwali ay kanyang binalaan na babaguhin niya yung uh, uh, buhay ng mga taong ito or papalitan niya ang berde ng mga ito. Ibig sabihin ito ay talagang nakahanda siyang uh, uh linisin o ika nga patahimikin na itong mga tiwaling pulis na ito na sangkot sa illegal na droga. Panoorin natin si General Vicente Danao. Meron natin mangilang ilan ay mang giving ilan. you stern warning. Nakikiusap ako sa inyo. Oh. Please put a stop to this illegal drugs menace. Nakikiusap ako sa inyo. Ayan, tingin niyo mga kababayan, ano? kalusot na kayo Nakikiusap, at siya at siya kayan, ano? Nakikiusap siya kasama ng ano? Nakikiusap sa mga pulis na tigilan na ang pagkakasangkot sa illegal na droga dahil walang patutunguhang mabuti ito sa kanilang buhay, sa kanilang PNP karir, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mga Pilipino na magugumon sa illegal na droga, mga kababayan. Ibang klase ho ito. Itong ating tinatalakay na ito na dapat magkaroon ng awareness ang ating mga kababayan, ang mga pulis na makakapanood sa atin na tigilan nyo na ang pagbigay ng proteksyon sa illegal na droga sa mga drug lord at tigilan nyo na ang pag uh, kupit pagkupit, no? pagkuha, uh, pagnakaw sa inyong mga huli at bandang huli ay inyong ibinibenta. Malinaw po yan babaguhin ni General Vicente Danau ang inyong buhay o kaya papalitan na niya ang inyong birthday mga kababayan para tumahimik na kayo. Pagpatuloy natin ang pakikinig. Pasalamat kayo. Hanggat suot ko itong uniforme na to, matuloy man ako na mag four star o hindi. You take note, gentlemen. Kilala ko kayo. I'm ako mga kababayan, ano? O, oh, pasalamat sila. Ah, matuloy man si General Vicente Danao na yung kanyang four-star general ay talagang may paglalagyan itong mga kurap at mga tiwali, mga protektor ng illegal na droga. Sayang nga lang, General Vicente Danao, no? So, palagay ko naman ay uh, pagkatapos ni General Acorda, alam natin, ay uh, mauunang magre si General Acorda na no? kung sakali ay bay, sa ating Pangulong Bongbong Marcos kami natitira ka pang uh, uh, buwan o taon sa iyong uh, bago ka magberde o magretiro ay dapat ito ang ilagay ng PNP. dahil may yagbols may kamay na bakal mga kababayan ano? dahil uh, bihiraw tayo makakita ng ganitong PNP na hindi takot na banggain ang kanyang kapwa-pulis lalo na ang kapwa niya mga general ha di ba mga kababayan